Amen. Good morning po sa bawat isa, maging sa mga nanonood po sa ating live streaming ngayong Sunday po. Sige po, inaanyayahan ko po ang bawat isa na tayo po ay tumayo at tayo po ay umikot at batiin po natin ang bawat isa ng magandang umaga. Your presence this morning. Lord, freely move in this place. And this morning we just want to offer everything to you and just be with you, oh God. When I'm weak, I trust in you through storm and raging sea. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my day. Leads me in your ways. Forever I surrender all to you. And I live to worship you, my Jesus. You're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I live to honor you, and I long to bring my life an offering. Take me through all my darkest moments. In you I find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you to
is faithful. Glory and the lifter of my head. Your light, it fills my days. It leads me in your ways. Forever I surrender all. Let's just surrender everything to God. Just lift our eyes, our sight on Him alone. Let's just lift our hands and offer everything to God. Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I live to honor you, And I long to pray. and I long to bring my life another way. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you, and I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? And I live to honor you, and I long to bring my life another way. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you. And I live to worship you, my Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I live to honor you, and I long to bring my life another way. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you. Yes, oh God. Hallelujah. Hallelujah. Yes, oh God. Yes, oh Lord, we honor you. We praise you, oh God. We live to worship you, oh God. We live to honor you, oh God. We just want to thank you, Father God, this morning, oh God. Lord, maraming salamat, Panginoon, na tunay nga, oh God. Hallelujah. Hindi
hindi aksidente, Panginoon, ang pagpunta ng bawat isa sa amin, O God. Lord, na tunay nga, O God, hallelujah, hallelujah. Buksan mo po ang aming puso't kaisipan sa umagang ito. Lord, na tunay nga, O God, hallelujah, meron kang bagong ipapagawa, meron kang bagong, Lord, hallelujah, revelation sa puso ng bawat isa. And Lord, minsan pa, patuloy po kami nagpapakumbaba, nagpapalinis sa iyong harapan sa lahat ng mga karumihang nakita mo sa bawat isa sa amin. Lord, na mutawi sa isip, sa puso. Lord, na hindi ka nalugod, Panginoong Jesus. Ngayon pa lang, Panginoon, Lord, we declare, O God, Lord, na tunay nga salamat, Panginoon. Lord, Lord, hallelujah, sa biyaya at habag mo, Panginoon, na tunay nga, hindi man kami karapat dapat sa iyong harapan. Ngunit, Lord, salamat. Patuloy mo kaming iniibig, patuloy mo kaming pinapatawad, patuloy mo kaming, Lord, niyayakap sa lahat, O God, ng aming mga karumihan, O God. Salamat, Panginoon. Lord, sa umagang ito, hayaan mo, Panginoon, ang banal na santong Espiritu, ang siyang mangusap, manguna sa kalagitnaan ng bawat isa, Panginoon. Lord, na tunay nga ang presensya mo, ang aming maranasan, ang presensya mo, Lord, ang aming, Lord, hallelujah, maranasan sa umagang ito. Salamat, Panginoon. Lord, maging sa mga, Lord, hallelujah, hallelujah, sa gagamitin mo, O God. Lord, na lingkod mo, patuloy mo siyang balutan naman ng iyong makapangyarihan dugo, Lord. Let your presence, O God, let your word, O God, hallelujah, hallelujah, ang marinig ng bawat isa sa umagang ito. At Lord, tunay nga, Panginoon, maging sa mga, Lord, hallelujah, hallelujah, makikinig, Panginoon, through live streaming, Panginoon. Lord, patuloy mo silang pagpalain, O God, ng iyong salita. Lord, hallelujah, na anuman pong mga nararanasan, pagsubok, Panginoong Jesus, na naranasan ng bawat isa. Lord, hayaan mo, O God, na ikaw ang mangusap. Lord, ang pagkilos mo, ang presensya mo, ang patunay na makita sa buhay ng bawat isa, O God. Salamat, Panginoon. Lord, maging sa maririnig namin yung salita sa umagang ito. O Lord, hallelujah, hallelujah, hindi lamang namin ito marinig, kundi, Lord, tunay nga, O God, na ito'y hallelujah. Lord, rumema sa aming mga puso, gamitin namin, O God, sa pang-araw-araw namin pamumuhay. Lord, upang, Lord, ang iyong salita, hallelujah, Lord, ay magamit namin sa, Lord, hallelujah, sa weapon, sa lahat ng gawa ng kaaway sa aming mga buhay. Salamat po, Ama. Lord, we declare, O God, hallelujah, hallelujah. Lord, na bawat, O Lord, hallelujah, narito, O God, ay hindi uuwi. Lord, hindi bitbit ang iyong pagpapala, ang iyong pagkilos, ang iyong presensya. Lord, ang maranasan ng bawat isa. Salamat, Panginoon. Sa iyo po ang lahat ng pinakamataas na papuri. Pasasalamat sa pinakamakapangyarihang mong pangalan. In Jesus' name, amen. Thank you. Amen! Magandang umaga po sa lahat. Isang napakagandang araw po ang binigay ng ating Panginoon sa atin po at binigyan po tayo ng pagkakataon para po magpuri, magpasalamat po sa Kanya. Amen! It's all about you, Jesus! Solid rock, you are the center of my focus. Jesus, you're the lover of my soul, and I know you. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. Hey! You are miraculous. You are supernatural. You are the center of my focus, Jesus. You are all powerful. You are so wonderful. You are the center of my focus, Jesus. You're the lover of my soul, and I adore you. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about. It's all about.
about you. It's all about you, Jesus. Hey! Nobody else, nobody else, 'cause it's all about you. Nobody else, nobody else, nobody else, nobody else, 'cause it's all about you. It's all about you. Nobody else. Nobody else, nobody else, it's all about you. La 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 la. It's all about you. Come on. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, amen. Sa umaga po ito, let us continue to declare who God is in our lives. Amen. Despite po na may mga storms of trouble sa buhay natin, truly the Lord is our stronghold, our refuge, our strength in times of trouble. Amen? Amen. Kaya sa umaga ito, let us worship God in His presence this morning. Amen. I will sing about everything you are always. I will tell the world everything you've done in me. I stand on higher ground. I was lost, but now I'm here with you. My refuge, my stronghold. Always with you, faithful one, holding on. I am always with you. Amen. Guys, church, kaya po ba natin i-convince sa sarili natin na may ginawa po ang ating Diyos sa buhay natin? Kaya po ba natin i-convince yung kaaway na may ginawa ang Diyos sa buhay natin? Amen. Kung hindi po natin alam yung kanta, let us declare every words that truly our God is our refuge, our strength, our stronghold. Amen. Kaya po sa umagang ito, let us sing out who God is. Let us declare who God is in our lives. I will sing about everything you are always. I will tell the world everything you've done in me. I stand on higher ground. I was lost, but now I'm here with you. My refuge, my stronghold. Always with you, faithful one, holding on. I am always with you. Oh, we want to be with you, Jesus. The future of the world is within your hands of love. Love reaches me, I am in awe of you.
tunay nga, O Diyos, na wala kaming ibang nais, Panginoon, sa umaga pong ito. Kundi papurihan ka, O Diyos, at itaas ang iyong pangalan, Panginoon. Lord, once again, here we are. Binubuksan namin aming mga puso. Ano man, O Diyos, ang gumugulo, Panginoon, sa aming isipan, sa aming mga puso, Lord God. Ito po ay aming binibigay sa iyo, Lord God. Lord, dahil nais namin, Panginoon, sa umagang ito, na maranasan, Panginoon, ang iyong presensya. For you alone are worthy to be praised, Lord. Lahat, Panginoon, ang aming gagawin sa umagang ito, O Diyos, ay para lamang itaas ang iyong pangalan, O Diyos. Let's just worship Him with all of our hearts. Let's just thank Him for everything that He has done in our lives. Oh, we thank you, Jesus. Just feel the presence of God in this place. Here we are, here we are. We offer our lives to you once again. For you're worthy of all the praise, all the worship of your people. Thank you for the cross, Lord. Sing unto the Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came, gave amazing grace. Sing thank you for this love. Sabi mo sa Panginoon, thank you. Thank you for the nail-pierced hand. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embracing. You're worthy, Lord, worthy. Come on, lift up your voice. Lift up your worship unto the Lord. Crown you now, with many crowns. You reign victorious. Oh, lift the name of Jesus. Oh, we lift you up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Sing, He is worthy, worthy is the Lamb,
Worthy is the Lamb. Once again, thank you, Lord. Thank you for this gospel. Thank you for the price. Come on, just worship the name of Jesus. My sin and shame, in love you came, gave amazing grace. Sing thank you for this love. Oh, thank you for everything that He has done. Thank you for the name. Oh, thank you, Lord. Wash me in your cleansing flow. All I know, your forgiveness and embracing. Worthy is the Lamb. Oh, lift up your voice and say, you are seated on your throne, Lord. Around you now with many crowns. Sing your reign, victorious. High and lifted up, high and lifted up. Jesus, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Go sing, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Oh, sing, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Oh Lord, you are worthy of all the praise. Crown you now. You reign victory. Come on, lift up your voice, lift up your worship. Oh, worship the name of Jesus, of God, the darling of heaven, crucified. Sing, worthy are you, Lord. Worthy is the Lamb. Oh, lift His name. Worthy is the Oh, sing, worthy. Worthy is the Lamb. Oh, seated on the throne. Crown you now with many crown. You reign victorious. I can lifted up, Jesus, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Sing, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Sing, worthy is the Lamb. Worthy is Oh, say, worthy is the Lamb. Lift up your voice, sing, seated on the throne. Crown you now
Sing your reign, victorious. Higher lifted up. Oh, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Sing, worthy is the Lamb, worthy. Oh, declare, He is worthy, worthy is the Lamb. Sing, worthy, worthy is the Lamb. Oh, you're worthy, Lord, worthy is the Oh, sing worthy, worthy is the Lamb. Come on, church, we will declare that it is worthy, is the Lamb. Oh, Hosanna in the highest. Let a King be lifted up. Sing Hosanna, sing Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. Let a King be lifted up. Sing Hosanna. Be lifted higher. Be lifted higher. Higher. Be lifted higher. Be lifted higher. Sing higher. Higher. Be lifted higher. Be lifted higher. Be lifted higher. Higher. Be lifted higher. Let a king be lifted up. Sing Hosanna. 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 In the highest. Let our King be lifted up. Sing Hosanna. Once again, church, come on, sing it with all of your hearts. Sing Hosanna in the highest. Come on, just worship the name of Jesus. Oh, lift the name of the Lord. Worship His name. Let our King be lifted up. Hosanna. Oh, sing, be lifted higher, Lord. Higher, sing higher. All of the name of Jesus. Oh, sing higher. Oh, yes, Lord, we lift your name higher than any other. Oh, we lift your name higher. We lift it higher.
our King, let our King be lifted up. Sing Hosanna, oh. Come on for the last time, church. Give your highest praise, give your highest worship. Sing Hosanna, Hosanna. Oh, sing unto the Lord. Sabihin mo sa Panginoon, Lord, we sing Hosanna. We lift your name. We lift your name. Hosanna. Oh, once again, sing Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Hosanna. Sing, let our King, let our King be lifted. Oh, sing, let our King, let our King be lifted. Oh, lift the name, lift the name. Let our King be lifted. Oh, once again, lift the name of Jesus. Let our King be lifted. Oh, let our King, let our King be lifted up. Continue to worship the name of Jesus. Continue to live His name. Come on, church, open your mouth and declare that He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. Give Him the highest praise, highest worship that He deserves. Oh, you are worthy of all the praises. You are worthy of all the praises. Hosanna in the highest. There is no other name like Jesus. There is no other name like Jesus. Oh, we thank you for everything that you have done. Thank you for everything that you have done in our lives. And we give you the highest praise, oh Jesus. Thank you for the love that you gave. Thank you for the joy that you gave. Thank you for the healing. Thank you for the peace. Oh, you are my God. You are my fortress. You are my Prince of Peace. You are the Lord of Lords. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Holy Spirit, for moving in this place, for touching every heart of your people. It's so good to be in your presence. Presence is heaven. Oh, we glorify your name. We lift your name. Oh, we thank you, we thank you, we thank you. Oh, yes, Jesus. Thank you. Panginoon, we thank you for your presence sa umaga pong ito. Lord, tunay nga, wala kang katulad, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkilos mo, Panginoon, sa lugar na ito. Na muli pinaranas mo sa amin, Panginoon, ang iyong presensya, O Diyos.
Thank you for touching every hearts of your people. Lord, alam namin ngayon pa lang, meron ka nang ginagawa sa aming mga buhay. Kinausap mo na, Panginoon, na yung mga anak. It's not just a song, Panginoon, but it's our worship para po sa inyo, Panginoon. Lord, we adore your name. We honor you. We praise you. We bless you. Sa iyong pinakamataas na papuri at pinakamataas na pagsamba sa pangalan na aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Praise God. Tayo po ay makakaupo at inaaniyahan po natin ang mga bata dito po sa unahan. We will pray for you bago po kayo pumunta sa inyo pong Sunday school. Sige po, lahat po ng kids, ages 12 and below. Ayan po, kayo po ay inaaniyahan namin dito sa unahan. Sige po, pwede po ba nating stretch ang ating mga kamay? Ito ng ating mga kamay sa mga batang ito. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, O God, sa buhay po ng mga batang ito, O God, na dinala mo, Panginoon, sa iyong bahay-sambahan. Salamat, O God, dahil, Lord, sa mga batang ito, Panginoon, ay sabi mo nga po sa iyong salita na huwag silang pigilan lumapit sa iyo. Dahil, O God, Lord, ang iyong kaharian ay nasa sa kanila. Lord, we pray, O Father God, Lord, sa buhay po ng mga batang ito, patuloy nga po, Panginoon, na pagharian mo ang kanilang mga puso, O God, ang kanilang mga buhay, even, Panginoon, sa kanilang mga murang edad, O God. Lord, salamat, O God, at sa inyo po namin itinatalaga, Panginoon, ang mga batang ito, O God. Lord, sa kanila pong Sunday school, sa umaga pong ito, kayo po, Panginoon, ang magbigay ng katalinuhan, karunungan, O God, sa bawat isa sa kanila ng kung ano, Panginoon, ang i-share, O God, ng kanila pong Sunday school teachers sa kanila. Ito po'y mauunawaan nila, O God. Lord, give them the wisdom, the knowledge, understanding that comes from you, O God. And Father, we declare, O God, and we pray for your protection, for your favor, O God, for your blessing, O God, sa buhay po ng mga batang ito, O God. And thank you, O God, Lord, sa mga angels na tinalaga mo na sa bawat isa sa kanila. And Father, we thank you, O God, for no weapon formed against them by the enemy will prosper. Thank you, Father God, for covering them, O God, with your most precious blood. And even, O God, Lord, no sickness, no diseases, O God, Lord, will come into their lives, O God, because, Lord, your most precious blood is covering each one of them, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na ikaw, O Diyos, ang patuloy na manguna sa kanila, even, O God. Lord, yes, O God, lumaki sila, Panginoon, ng itakot sa iyo, na makilala ka sa isang tama at bibliyang kapamamaraanan, O God. At Lord, sa paglaki po nila, Panginoon, Holy Spirit, we pray na ikaw ang magturo sa kanila, O God, ng dapat nilang lakaran, O God, kung saan sila dapat pumunta, Panginoon, ang naaayon sa iyong kalooban. And Father, we pray, O God, sa buhay po ng mga batang ito, O God, Lord, continue, O God, to bless them, not only their own lives, O God, but Lord, their families, O God. They will be the light and salt into their families. We declare, O God, Lord, they are the head and not the tail, O God. Lord, you will bless them as they come and as they go out, O God. Lord, maging sa kanila pong mga pag-aaral, O God, ikaw po, Panginoon, na magbibigay ng katalinuhan, karunungan sa kanila. At Lord, sa Sunday school teacher na gagamitin mo po para sa kanila ngayong umagang ito, continue to give her, O God, Lord, the love, the wisdom, the knowledge, understanding that comes from you. At ipalawanag niya ng maayos, Panginoon, sa mga batang itong iyong salita, O God. And thank you, O God, Lord, for the patience na patuloy mong ibibigay sa kanya, O God. And let the love of the Father, Lord, ay mag-diffuse sa kanya, O God, nang makita, Panginoon, ng mga batang ito, O God, kung sino ang totoong Diyos na kanilang kinikilala. At Lord, darating ang araw na ang bawat isa sa kanila ay maglilingkod sa iyo, O God. Lord, we thank you, O God. Thank you, Jesus. Encapsulate them with your power, O God. And even, Lord, ang Sunday school room nila, Panginoon, Lord, surround that place with your holy fire, O God, with a wall of fire. At Lord, salamat sa mga angels mo na itinalaga sa lugar na yon, O God, na magbabantay sa mga bata pong ito. Father God, we entrust their lives to you. We call them blessed.
We call them, oh God, favored. Oh God, we call them, Lord, yes, oh God, na Panginoon, ang mga batang ito ay pagpapala, oh God. At Lord, yes, oh God, yes, Lord, salamat po, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Maging, Lord, sa buhay ng mga magulang nila, oh God. Lord, mapapalaki sila, Panginoon, nang naayon sa iyong kalooban. Father, we thank you for today. Maging, Lord, sa buong maghapon nila, salamat sa iyong pag-iingat at paggabay, oh God. Lord, we continue to bless you, honor you, and give you all the glory and all the praise. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Sige po. Ay, dahan-dahan po para walang madadapa. So, good morning po sa bawat isa. Hindi po ako magtuturo ngayon. Pero po, praise report lang po, kahapon po ay nag-celebrate po ng second year anniversary ang atin pong J. Blue Bako sa Mindoro. So nandun po ngayon sila Bishop, nandun po ngayon si Rev, at bukas po ay camp meeting po doon. So let's pray for the good weather at lumabas na po si Falcon para po makabiyahe din po kami dahil papunta din po kami doon bukas. But ganun pa man po, alam ko our hearts are already prepared to receive what the Lord has for us this morning. Amen po ba? Handa na po ba ang ating mga puso to receive what the Lord has for us this day? At wag na po nating patagalin. Let's prepare not only our hearts but also our Bible, our pen, our notebook para po masulat natin kung ano po yung mga revelation sa atin ng Panginoon sa umagang ito. Let's call on Pastor Alvi. Amen. Are we ready for the word? Amen. Pakisabi mo, pakitanong mo yung katabi, handa ka na ba? Anong sagot? Amen. So, may I request po ang bawat isa sa atin, yun pong ating mga puso, yun pong ating mga isipan to let God speak. Amen po ba? Lagi ko pong binabanggit na ang salita po ng Diyos is not only educational, but it is also transformational. Naniniwala po ba tayo? Parang naantok pa. Naniniwala po ba tayo that the Word of God is transformational? Amen? Gaano man katindi yung maaring sitwasyon mo, gaano man katindi yung sinasabi nating pag-uugali natin. Amen? Pagdating sa salita ng Panginoon, kayang-kaya po tayong baguhin. Amen po ba? Even your situation in life right now, lahat po na nakikita natin around us are all temporary. Amen po ba? May kausap po ba ako? Yung nakikita po natin, katabi mo, amen? Yung paligid mo, amen? Yung gadgets mo na pinaka-alagaan mo, amen po ba? Sino po nag-aalaga sa gadgets? Wala nang umamin. Amen? Lahat po yan are all temporary. Amen po ba? Kaya po, let us consider every day of our lives na nandito pa kaya itong mga to bukas. Na balitaan ko po doon sa isang news channel, di po ba may nagdaan na bagyo, si Egay. Sabi nila, despite sa magandang negosyo meron sila, despite sa mga ari-arian na meron sila, alam mo sabi ng isang in-interview, sa isang iglap na wala. Amen? Because hindi po natin alam yung future natin. Amen po ba? Sino nakakaalam ng future? Do you know your future? Amen? Kaya wala tayong maipagmamalaki sa Panginoon. Mayaman ka ngayon, may kaya ka ngayon,
alam mo ba bukas meron ka pa? May kausap po ba ako? Malakas ka ngayon. Mamayang gabi, malakas ka pa ba? Amen. So every moment of our lives, let us seize the moment. Amen? Amen po ba? Let us encourage ourselves. Ako man po, kailangan ko rin ng encouragement. Lahat po tayo. Amen? Why? Because we are still on the flesh. We need someone. Amen po ba? To remind us. Sino po ba ang napagpala sa pagpupuri at pagsamba na ginawa natin kanina? Did you enjoy? Kausapin mo yung sarili mo, nag-enjoy ba ako? Kasi kung di ka nag-enjoy, do not expect that yourself will enjoy what will you do or what you will do in heaven. Kung na-out of place ka dito, hindi ka nag-enjoy sa pagpupuri sa Panginoon, how much more sa kalangitan? Amen po ba? Kaya po yung ginagawa natin dito are all rehearsal. Amen? Paghahanda lamang. I just want to present this picture na i-share ko na po kagabi sa worship team. Ito po ay captured ng NASA. If you know NASA, sila yung mga nag-aaral ng universe natin. Last December, I think 2021 or 2022, nilaunch nila yung pinaka-latest satellite nila na James Webb Telescope. Yan po. Ganyang kalaki. Kikita niyo sa paligid yan, napakalilit ng tao. Bakit? Kasi alam nila that there's something beyond. Naniniwala sila na mayroong divine intervention. Bakit nandyan yan? Ganyang kalaki. Ang sabi nga po nila is I think 2 badminton court ang laki niya. And in-launch nila into space at nakita nila, please present yung pinakita mo kanina, Brother Henrik, yan. The vastness of the universe. Amen? Sabi po ng banal na kasulatan that God placed the stars in the sky and He know them by name. Another picture, Brother Henry. That is our Milky Way galaxy. Nandyan ang solar system natin. Alam niyo po ba kung saan nakapwesto ang solar system natin? Nandito po, sa part na to. Hindi man lang kumalahati, hindi man lang nagkaroon ng impact. Kung titignan natin, ang solar system po natin is nandito sa part na to. Nandito ang Earth, nandito tayo. Napipicture nyo ba yung sarili nyo? Amen? Na makikita natin dito kung papaano create ng Diyos, He set in place lahat po ng gusto pang malaman ng sangkatauhan. May another picture pa ba, Brother Henry? When they launch, ito pong latest na telescope po nila. Amen? Namangha yung mga nag-aaral ng astronomy. Sabi po dito sa Psalms chapter 8, kaya po kung di natin ma-enjoy yun pong ginagawa natin, marami pong dapat ipagpasalamat sa Panginoon eh. Amen? Sabi po sa Psalms chapter 8 verse 3. Please open with me, Brother Henry. Ito. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars, which you have ordained, or which you have placed. Next verse. Verse 4. What is man? Sabi ng psalmist. What is man that you are mindful of him?
Nagtanong yung psalmist, sino ako? The vastness of the universe, yung creation mo. Nagtanong yung psalmist, ikaw ba nagtanong sa Panginoon, Lord, sino ako? Na pinag-alayan mo ng iyong buhay. Tinanong ba natin minsan ng Panginoon? And yet, sabi ng mga astronomers, there's so much beyond. Hindi pa natin na-discover. Nakita po natin kung gaano po kadakila ang Diyos po natin. Tuloy po natin, what is man that you are mindful of Him? The Son of Man that you visit Him or that you care for Him. Minsan po, nagmamalaki tayo sa Panginoon eh. Unknowingly. Tama po ba? Sometimes we neglect how our God, amen, how gracious our God is. Dahil meron tayong kakayahan. Tama po ba? Meron ka kasing kayamanan. May lakas ka eh. Maaaring marami kang pwedeng ipagmalaki sa kapwa. Maraming pwedeng ipagmalaki sa Panginoon. Kaya minsan, nakakalimutan natin that all those things, amen, are all temporary. Sometimes we neglect to give God a time. During the week, amen, how much time do we invest, amen, sa pakikipag-usap sa ating Panginoon? Sabi ito, the Son of Man that you visit Him. Verse 5, ano po sabi sa verse 5? You made Him little less than God. Nakuha po natin, despite yung mga katigasan ng ulo natin, sabi dito, you made Him little less than God. Bakit? Tayo po ang pinagkatiwalaan ng Diyos to manage yung creation niya. Amen po ba? Wala po tayong pag-aari ni, sabi nga nila, ni singkong duling. Kahit gaano kakayaman, kahit gaano kakatalino, wala tayong pwede maipagmalaki sa Panginoon. Amen po ba? Sabi ko nga po, God is not inferior pag hindi ka sumasamba sa Panginoon. Nalulugi ba siya? Hindi po. Ayaw mong umattend ng church? Kalugihan ba sa Kanya? Ayaw mo makipagniig sa Kanya? Kalugihan ba para sa Kanya? Hindi po. God is not inferior when we are not doing God wants us to do. Hindi po siya inferior. Amen? Actually, kakulangan para sa atin. Amen po ba? Kabawasan para sa atin. Kasi sabi nga ng Bible if you will not worship me, I will command the stones to worship me. Amen? Even the sky, even the galaxy are all worshiping before God. Bakit? Because they are doing what God intends them to do. Tayo po mga tao, binigyan po kasi tayo ng sariling kapasyahan. Among all creations of God, tayo lang po ang binigyan ng kakayahan na tumanggi. Amen? Hindi tayo pwedeng pilitin ng Diyos kung ayaw mong umattend ng church. Hindi ka pwedeng pipilitin ng Diyos kung ayaw mong sumamba sa Kanya. Hindi niya pipilitin. Pero kabawasan at kakulangan on our part. Nakuha po ba natin? Sinabi sabi doon, what is man that you are mindful of him? The vastness of the universe, the galaxy. Hanggang ngayon, sabi ng mga astronomers, they are still searching far beyond. Naghahanap pa rin sila. Bakit? We cannot measure God Amen po ba? Kasi once namin na-discover ang tao,
May nakaprepare ulit ang Diyos na para ipakita sa tao. Amen? Kaya mapalad po ang bawat isa sa atin na nakakilala sa Panginoon. Ang kailangan lang po natin gawin is to do our part. Amen po ba? Let's enjoy. May kausap po ba ako? Let's enjoy every time we are in God's presence. Sabi po sa Psalms 91, isingit ko na lamang po. Psalms 91, may nakahanda po tayong word. Pero hindi ko po alam bakit dinala po tayo dito. Sabi po dito, the one who lives under the protection of the Most High dwells in the shadow of the Almighty. Can we just read dun po sa original version po natin, the King James? I just want to stir up po yung atin pong pagkaunawa o pagkakilala sa ating Panginoon. Sometimes kasi po, when we are in our comfort zone, nagiging parang normal na lang lahat. Nagiging parang baliwala na lang. Wala ka ng enthusiasm, wala ka ng enjoyment. Wala na tayong kasigasigan to know more of Him. Kasi why? We are now in our comfort zone. Pansinin po natin, pag may problema po tayo, mas lalo tayong lumalapit sa Panginoon. Bakit po? We are out of our comfort zone. But when we are now in our comfort zone, nagde-decline po. Yun pong ating pagkaunawa sa ating Panginoon. Yung ating pakikipag-usap sa ating Panginoon. Sabi po rito sa Psalms 91, He who dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Sabi po doon, He who dwells. Kung nananahan. Pero kung di po tayo nananahan sa presensya ng Panginoon, we cannot be benefited. Sabi po doon sa verse 2, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. Yung pinag-aralan po natin the entire month ng July, which is restoration ng wall of Jerusalem. Tama po ba? Amen? Sabi po rito, kasi ang kagandahan po pag may wall ka, meron kang security. Tama po ba? And sabi po sa verse 2, I will say of the Lord, He is my refuge. Ang isang wall is considered your refuge. And your fortress. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him will I trust. Before we experience the verse 2, let us first experience the verse 1. Ano sabi po sa verse 1? He who dwells. Amen po ba? Who wants to dwell in the presence of God? Amen? Kasi po marami pong benefit ang pagdadwell po sa presence ng Lord. Kaya nga lagi po sinasabi, ang stage po natin, ang congregation natin are all reflection of who we are on our devotion privately. May kausap po ba ako? You cannot just raise your hand sa congregation if you are not dwelling in your, if you are not dwelling in God's presence privately and raising your hand. May kausap po ba ako? Bakit po? Kasi hindi ka naman talaga sanay. Hindi naman talaga tayo sanay. But if we are dwelling in the presence of God privately, alam mong sanay ka doon, with or without tao nakakita sa'yo. You can just stand in front, raise your hand, lead the congregation. Bakit po? Sanay ka kasi. May kausap po ba ako? Pero pag hindi ka sanay, if we are not having our devotion sa presence ng Lord, mahirap. You cannot lead the congregation. Like nga po sinasabi sa worship team. You cannot lead them. Bakit? Hypocrisy. Hipokrito yung tatayo sa harap, raising the hand, encouraging the people to worship Him. Eh, ikaw nga, hindi ka nga sumasamba on your private life eh. It makes sense. Tama po ba?
Kaya po, let's practice. Let's rehearse ourselves. Kasi hindi mo alam mamaya, nandito ka pa ba? Buhay ka pa ba mamaya? Malakas ka pa ba mamaya? Bukas? Kaya habang may lakas po tayo, let's enjoy here on earth. Amen? Let's proceed po sa Word of God. Dito po sa Nehemiah, chapter 4, verse 6, ito po yung atin pong text for the whole month. Sabi po kanina na ang wall po kailangan maitayo because of security purposes. Amen? Kailangan secured ka. Ano pa ba yung reason? Bakit kailangan itayo yung wall? It offers privacy. Tama po ba? Sino po dito ang nananalangin kapag may katabi ka? Ako po kasi, kahit po nung nasa probinsya po ako, when I pray, kasi magkakakwarto po kami mga kapatid ko, I like to cover my head with blanket. Did you experience that? Bakit po? Kasi it offers privacy. Pansinin po natin, yung sinusuot po ng mga Hudyo. Anong tawag po ba doon? Binabalot? Meron po tayo dati nun eh. Amen? Binabalot nila and then when they pray, kino-cover nila yung mukha nila. Okay? So same holds true po sa wall. It offers privacy. It brings you comfort. Tama po ba? Secured ka eh. So kailangan pong maitayo ng mga Hudyo during that time, yun pong wall na nasira. Same holds true po sa buhay po natin. There are many walls in our lives that are, sabi nating, broken. Tama po ba? May mga area sa buhay natin na kailangan ma-restore yung wall na yan. So we built the wall and the entire wall was joined together up to the half of its height for the people had a mind to work. Nakita ko po dito nung binabasa ko po itong Nehemiah chapter 1, 2, and 3, and then 4, nakita ko po yung strategy ni Nehemiah. Sa buhay po natin, sometimes our wall are broken. Ito pong kailangan natin gawin. He placed God first. Kung titignan po natin sa chapter 1, si Nehemiah po ay lumapit sa ating Diyos. He inquired of the Lord. He asked for direction. And then, after po na manalangin siya, mag-ayuno siya, here comes the chapter 2. Kasi last Sunday na po ngayon, so patapos na po yung atin pong, kumbaga ito pong ating pinag-aaralan. Then sa chapter 2, he went to the king. Or yung maaari sa sitwasyon naman po natin ngayon, is those person, amen, person who is in authority over our lives. We have to inquire of them. Kanina po, nanalangin sa Diyos. Tama po ba? Sa chapter 1. Hindi naman po kasi ura-urada si Nehemiah pumunta agad sa chapter 4 and then build the wall. May ginawa po siya. May preparation po siyang ginawa. Amen po ba? So same holds true in our lives. Before po tayo sumugod and do yung kailangan gawin, meron po tayong dapat unahin. Una po, magsangguni sa ating Diyos. Pangalawa, he inquired of the king. Sa chapter 2. Ito pong king, maaari po sa buhay po natin, those person who is in authority over our lives. May kausap po ba ako? Maaari yung leader mo, maaari yung pastor mo, maaari yung magulang mo kung nasa tahanan ka.
Amen? Huwag ka basta-basta susugod at gawin yung dapat mong gawin. And then, here comes the chapter 3. Only then, he deal with the situation or in rebuilding the wall. Nung pinag-aaralan ko po ito, sa buhay po natin, we have our own battle to fight. Tama po ba? Tama po ba? We have our own battle to fight. Amen? The authority, pansinin niyo po yung king. King siya eh. Bakit hindi na lang siya ang nag-utos sa mga tauhan niya to rebuild the wall? Amen po ba? Pero ang ginawa pa rin niya, he let Nehemiah do the job. So sa buhay po natin, kahit ipanalangin ka ng pastor mo, ng leader mo, ikaw pa rin ang kailangan lumaban. Amen po ba? Huwag mong hintayin si pastor lalaban para sa iyo. We have our own battle to fight. The authority over your life may pray for you, but it is still, may pray for us, but it's still us who will still work in winning our battle. Amen po ba? Next, Nehemiah is successful in rebuilding the wall and leading the Jews o yung mga Hudyo into victory because of the anointing that comes from God. Meron pong anointing na binigay ang Diyos sa kanya. Kasi hindi po siya magiging successful in this journey ng buhay niya without the intervention of God. Without the anointing coming from God. Kaya do not expect your battle na mapanalunan po natin without God's intervention. Nakuha po ba natin? Let us always ask Him. Sabi po sa Luke 4:18, the Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty. Meaning to say, binigyan ka ng anointing ng Diyos in order to be a blessing to others. Hindi para sa sarilinin. Amen? Sabi dito, and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord. Ano po itong anointing na to? Na kailangan din po natin makuha tulad po ni Nehemiah. Actually, naituro ko na po ito previous months. The purpose of anointing. Ano ba tong anointing na to? Purpose of anointing. Sabi po rito, anointing or, ano po ibig sabihin ng anointing? Is to coat or rub with oil, typically as part of a religious ceremony. Pansinin po natin, pag may nagpapa-altar call, di po ba, sinasabi natin ina-anointan ng oil. Ang isa pong ibig sabihin ng anointing or anoint is to consecrate. May consecration. Ano ba yung consecration? Kasi ang consecration need to be consecrate or yung tinatawag nating may sacredness doon. Another meaning is to sanctify or set apart, inihiwalay. In order for you to be, sinasabi nating anointed, you have to sanctify yourself first. You have to set apart muna. Ma-set apart ka muna. Another meaning is to bless or ordain. Ito pong anointing na binabanggit sa banal na kasulatan, it is the burden-removing and yoke-destroying power of God. Anointing is the process. Tingnan po natin. Anointing is the process. Yung binanggit ko po kanina na part of religious, sinasabi niyang part of religious ceremony.
Pero anointing is the process or the ceremony or the ritual na maaaring sabihin ng iba. Sometimes it is used with oil. Meron pong instrument na ginagamit. And what important part is, and it is powered or fueled by the Holy Spirit. Kahit na meron kang ceremony dyan, kahit na meron kang oil dyan, without the empowerment of the Holy Spirit, magkakaroon po or magkaroon ng walang kabuluhan, yun pong ating gagawin. Or the anointing itself. Nakuha po ba natin? Without the Holy Spirit, because it is the Holy Spirit who gives power. Remember po, si Jesus Christ, nung siya po ay nagmimisyon, di ba? May lumapit sa kanyang dinudugo for 12 years. Naaalala po natin yung message na yon, ay yung kwento na yon. Di po ba, nung hinawakan, yun pong laylayan ng ating Panginoon, anong sabi ng Panginoon? Sinong humawak sa akin? Bakit po? May naramdaman kasi siya na yung power may lumabas sa kanya. So every time po na meron po tayong gagawin, let us consider na ma-empower po tayo ng Banal na Espiritu. Halimbawa, dito po sa worship team, kahit na po maganda yung song, kahit na po maganda yung boses ng mga nagpapaawit, maayos yung instruments, without the power of the Holy Spirit, ang effect niyan sa congregation, baliwala. Nakuha po ba natin? Amen? Kaya let us desire. Ano yung mission mo sa buhay? Ano yung calling mo sa buhay? If you are on the worship team, desire, amen, na merong anointing na mag-flow. If you are on your workplace, desire na merong anointing na mag-flow. Bakit? It's only there and then na ma-recognize ng tao sa paligid mo that there's something in you. Nakuha po ba natin? Amen? So, therefore, without the Holy Spirit, the ceremony or instrument is powerless, baliwala. Dahil po ang anointing na nanggagaling sa Panginoon should be burden removing, amen, napapagaan, amen, yung sitwasyon. Sabi po dito sa Leviticus 20, verse 7 to 8. Leviticus 20, 7 to 8. Isa pong meaning ng anointing or anoint is to consecrate. Consecrate yourselves therefore and be holy, for I am the Lord your God. And you shall keep my statutes and perform them. I am the Lord who sanctifies you. And Joshua chapter 3 verse 5, and Joshua said to the people, sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. In biblical time, ito po, based on the passage po na binasa natin, in biblical time, before God will use a person or a group, He has to consecrate those group first. He has to consecrate first the person. Kaya kung gusto po natin magpagamit sa Panginoon, kung gusto po natin meron pong outcome yung gagawin po natin before God, let us consecrate first. Amen? Kailangan po ma-set apart ka. Bakit? Kasi kung dala-dala mo pa rin yan, ibig sabihin po sa atin po kasi mga kapatid, we are being contaminated. Alam po ang ibig sabihin. Because yung mundong ginagalawan po natin ay marami pong contamination. Tama po ba? Paglabas mo pa lang dyan, alam mo na. Amen? Kaya kung gusto mo magpagamit sa Panginoon, gusto ng Diyos, i-consecrate ka muna. Linisin ka muna. Alam niyo po ba na si Pablo, before he begin ministry, nung na-convert po si Apostle Paul, amen? Alam po ba natin si Apostle Paul? Di po ba siya po yung #1 persecutor ng church before? Before po siya gamitin ng Diyos,
into the ministry. Sabi po ng mga Bible scholars, it took Paul, 3 to 12 years bago po siya nagpagamit sa ministry. Ganun katagal yung kanyang consecration. Kasi from number 1 persecutor siya eh. Alam niya yung kilos sa labas. So ibig sabihin, even the mind nandoon. Kailangan mabago pati yung mindset niya. Hindi po siya ura-urada when he was converted, hindi po siya ura-urada na nagpagamit sa ating Panginoon. Kaya po kung nais ng Diyos o nais ng Diyos gamitin po ang bawat isa po sa atin, gusto po niya na makonsecrate muna tayo. Para hindi po natin madala yun po na nakagawian natin before dito po sa nais ipagawa ng Diyos sa pangkasalukuyan. Yun po yung nasa Old Testament po yun. Ngayon naman po, maaaring sabihin natin, nasa New Testament na po tayo. Sabi po sa 1 Peter chapter 2 verse 9 to 10. Even po sa New Testament, it is still applicable. Sabi po rito, but you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people, that you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Tayo po ay pinili ng Diyos, meaning to say we are being consecrated. Amen? Inihiwalay tayo ng Diyos. Ano yung purpose ng Panginoon? That you may proclaim the good news. That you may proclaim the praises na nanggagaling sa Panginoon. Amen? Hindi ka po nailigtas ng Diyos. Hindi ka po na-convert sa sinasabi nating paniniwala sa ating Panginoon na baliwala lang. May purpose po ang Diyos. Bakit ka po tinawag ng Diyos from darkness to His light? Pakisabi po sa iyong katabi, may bahagi ka. Amen? Hindi mo bahagi yung magbutas ng bangko. Pakisabi. Amen? Lahat po tayo may bahagi. Amen? Sa ikalalawak po ng kanyang kingdom. Itong verse 10 sabi dito, who once were not a people but are now the people of God, who had not obtained mercy but now have obtained mercy. Ito po. The work of sanctification, tignan po natin ito. The work of sanctification is carried on in the heart of the believer by the cooperation of the human and the divine. Ito pong sanctification na to, amen, there's a cooperation between human and God. Ikaw at ang Diyos. Bakit po? Sinabi ko po kanina na hindi ka pwedeng pakailaman ng Diyos kung ayaw mo. Nakuha po ba natin? Kasi binigyan po tayo ng sariling kaisipan. Man works, God works. You want to be blessed? Amen po ba? Gusto po natin? If you want to be blessed, do what God wants you to do. Ano yung mga sinasabi ng Diyos? You have to give your tithes, you have to give your offering. Kung di ka nagbibigay ng mga sinasabi ng Diyos, you're not doing what the will of God. Do not expect God to bless you. Bakit po? Kasi tali ang kamay ng Diyos. Ano po sabi ng banal na kasulatan? His word will never return unto Him void. Amen? Sabi to, in all His dealings with man in grace, recognizes man as a free agent. Kung ayaw mo, walang magagawa ang Panginoon. Capable of receiving or rejecting His grace. Kaya kung gusto mong ma-sanctify, amen, kung gusto mong ma-consecrate, i-present mo yung sarili mo sa Diyos. Kasi hindi po tayo pwedeng ihiwalay ng Diyos kung ayaw niya eh. I mean, kung ayaw mo. Next, why there's a need to be sanctified? Bakit kinakailangan po may sanctification? In order for you to be used by God fully, amen, we need to be sanctified first. Bakit kailangan? By separating ourselves from every known sin. Tulad nga po binanggit ko kanina, sa labas po kasi full of contamination. I mean, sa labas, amen, sa mundo. Full of contamination. Sa isang laboratory, amen, nakapasok na po ba tayo sa laboratory? Sa laboratory, hindi ka basta-basta pinapapasok without
the proper process bago ka patuloyin. You have to cleanse yourself first. Iba nga po, naghuhugas pa ng kung ano-ano. Nanggaling po tayo sa pandemic. Tama po ba? Na kinakailangan every now and then, may alcohol ka. May nakita pa nga ako dati, even yung pera, nilalagyan ng alcohol. Amen? Sino po ba yung mga yon? Amen? Pati pera nilalagyan ng alcohol. Bakit? Takot kasi makontaminate. Nakuha po ba natin? So same holds true with our God. Before God will use you, amen, you need to be sanctified first. Bakit? By separating ourselves from every known sin. Kasi contaminated sa mundo na pinanggalingan po natin. Nakuha po ba natin? And every now and then, kailangan po tayo magpa-sanctify sa Panginoon. Bakit? Kasi we're still on the flesh. Nagkakasala pa rin po tayo. Pangalawa, to prepare our hearts and minds. Para maihanda yung sarili po natin sa ipagagawa ng Diyos. Ito po yung reason bakit po tayo binigyan ng anointing ng Diyos. Number 1, to proclaim good news. Sa buhay po ng mga tao po, noong panahon ni Nehemiah, Jews in Nehemiah's time experienced poverty due to their situation. So nandun si Nehemiah to proclaim good news. Bakit po nagkaroon ng poverty po noong panahon nila? Because of the broken walls. May continuous threat po na na-experience sila. Poverty, isa pong ibig sabihin ng poverty is lacking in certain area of life. Hindi ibig sabihin poverty sa pera lang. Because you can be rich but mentally in poverty. Tama po ba? May kausa po ba ako? Kahit mayaman, ang isip pa rin, mahirap. A person may be rich financially but living in poverty. That is why he has to earn more. Kailangan trabaho pa rin. Kahit Sunday, wala nang panahon sa pamilya, wala nang panahon sa Diyos. May kausa po ba ako? Bakit? Ang isip kasi kailangan. Amen? Gain more. At yung iba nga po, to the extent na magnakaw na, to corrupt. Bakit? Sino po ba yung nababalita nating karimihang corrupt? Di po ba yung mga politiko? Lagi natin napapakinggan. Bakit? May kaya naman sila eh. May pera naman. Pero po kasi ang poverty, hindi lamang po sa pera ang pinag-usapan. It is a state of mind. Amen? Sa kaisipan. It is a state of mind. A person's mood and the effect that mood has on the person's thinking and behavior. Naapektuhan yung behavior ng tao na yun. Kaya kahit meron siyang kayamanan na sinasabi natin, pero sa isip niya, kulang pa. Amen? He is in poverty mentally. Kaya kinakailangan mag-gain more pa. So, to proclaim good news to the poor. Nandun po si Nehemiah in proclaiming good news na meron pong pag-asa nung panahon nila. Proclaiming good news to the poor, meaning to be an encouragement. So, kung ikaw ay nagtatrabaho, amen, be an encouragement sa iyong kapwa. To your employees, kung ikaw may-ari ng business. Amen? Pangalawa, next. Meron pong binigay kasi ang Panginoon sa atin. Amen? Na Great Commission na lagi po natin napapakinggan. Go therefore and make disciples of all nations. Sabi dito sa Matthew 28, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. So, may continuous mandate po ang Panginoon sa atin. Amen? So, wag nating isipin na walang misyon ng Diyos. Kaya ka pa nabubuhay sa mga sandaling ito kasi meron pa pong nais ang Diyos ipagawa sa iyo. Nakuha po ba natin? Kasi kung wala ka na sa misyon ng Diyos, pwede ka niya nang kunin. Pwede na tayong kunin. If we are not doing what God wants us to do, anytime, pwede na tayong kunin ng Panginoon. Amen po ba? Kaya ka nananatili dyan, buhay, it's because meron pang nais ang Diyos ipagawa
sa iyo. Number 2, to proclaim freedom and liberty. Sabi po sa Nehemiah 2:17 and 18, "Then I said to them, you see the distress that we are in." Sabi po ni Nehemiah, "How Jerusalem lies waste and its gates are burned with fire. Come, let us build the wall of Jerusalem that we may no longer be a reproach." And I told them of the hand of God which had been good upon me, and also of the king's words that he had spoken to me. So they said, "Let us rise up and build." Amen? So nandun po si Nehemiah to proclaim freedom. Actually, masarap na nga pong buhay niya sa palace eh. Tama po ba? Wala na siya dun sa bayan niya. Nandun siya sa foreign land. Pero dahil may mission ang Diyos sa kanya, bumalik siya doon and proclaim the good news. And proclaim freedom sa mga oppressed during that time. Ang kanyang mga kababayan. Number 3, recovery of sight for the blind. Isa pong dahilan bakit ka binigyan ng anointing ng Diyos is so that others may recover yung sight po nila. Spiritual blindness, ang pinag-usapan po natin dito. Lacking perception or awareness or discernment. Kasi maari pong mulat ang mata ng iyong kapwa, but they are spiritually blinded by the enemy. Sabi po sa verse 3 ng Nehemiah chapter 1, "And they said to me, the survivors who are left from the captivity in the province are there in great distress and reproach. The wall of Jerusalem is also broken down, and its gates are burned with fire." So sa atin po mga kapatid, pinagkalooban po tayo ng anointing ng ating Panginoon in order for them to have or restored yung kanila pong sight. Amen? Maaari po yung kapwa natin hindi pa po nakakilala sa Panginoon. They are spiritually blinded by the enemy. Sino po ba ang nasa workplace? Amen? Sino po ba ang may mga negosyo na may mga empleyadong hindi nakakilala sa Panginoon? Amen? Hindi ka binigyan ng mga tauhan for nothing. For your business, hindi po yun ang pinakadahilan ng Diyos. Amen? Binigyan ka ng kapwa mo, kung ikaw ay nagtatrabaho, binigyan ka ng kapwa mo na nakakasalamuha mo in order for you to reach them. Para hikayatin sila to know God. Amen po ba? At ang pang-apat po natin, to set the oppressed free. Ang oppression po, it is a mental pressure or distress. It is harsh treatment or yung mas sinasabi po natin abused or being exploited. They are in oppression. So nandun ka to set them free. Amen? Nandun po tayo sa sitwasyon na yon because God wants us to do something for them. Amen? Marami pong walls na kailangan pong i-build po natin. Walls na pang sarili natin, walls ng kapwa natin. Amen? May mission po ang Panginoon sa bawat isa po sa atin. Hindi ka niligtas ng Diyos, ulitin ko po, for nothing. Hindi po tayo nakakilala sa Panginoon just to attend service every Sunday. May mission po tayo na kailangan po nating gampanan. God wants us to be free from the lies of the enemy and focus our eyes on the truth. At panglima po, yun pong ating panghuli. To proclaim the year of the Lord's favor. Nehemiah has the anointing in order for him to proclaim the favor of the Lord. Nehemiah 2:18, "And I told them of the hand of my God which had been good upon me."
and also of the king's words that he had spoken to me. So they said, nung na-encourage po yung mga Hudyo ni Nehemiah, nung na-encourage po ni Nehemiah yung mga Hudyo, they said, let us rise up and build. Yung iba po kasi nangangailangan lang ng encouragement. Tama po ba? Even po sa amin po na tumatayo sa harap, ating mga leaders, lahat po tayo nangangailangan ng encouragement. May kausa po ba ako? Because no one is perfect. We need everyone. Amen? We are here to complete, not to compete with each other. Amen po ba? Kaya po tayo nire-require ng Diyos to attend church. Actually, yun po yung iniwasan po. Ibig sabihin, yun po yung strategy ng kaaway ng pandemic eh. Bakit po? Ayaw ng pagtitipon. Di po ba? Pero actually, in a congregation, mas dun po tayo nakakakuha ng lakas. Amen po ba? We are here to complete. Amen? With each other. Tayo po'y magpalakasan. Amen? Maari yung kalakasan mo at kahinaan niya, pag nagsama kayo, you can do something great. Tama po ba? Sabi po ng banal na kasulatan, 1 can chase 1,000, 2 can chase 10,000 to flight. Meaning to say, there is power in unity. Amen? Are we united this morning? Amen? Sabi po dito sa Proverbs 3 verse 1 to 4, my son, do not forget my teaching, but keep my commands in your heart. For they will prolong your life many years and bring you peace and prosperity. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on a tablet of your heart. Then you will win favor and good name in the sight of God. So kung nais po natin to have this favor coming from God, we have to do something. Ano po din sabi po rito? Do not forget the teaching of God. Amen po ba? But keep my commands, sabi po ng Proverbs chapter 3. Singit ko lang po. Sabi po sa Joshua, di po ba? Joshua chapter 1, verse 8. Sabi po rito, this book of the law shall not depart from your mouth. Bakit po kailangan hindi po ma-depart sa ating mga bibig? But you shall meditate in it day and night. Instead po na ma-neglect natin, we are encouraged by the Bible to meditate in it day and night. But kinakailangan po natin ito in order to observe, to do everything to all that is written in it. Para magawa po daw natin, para magampanan natin yung sinasabi ng banal na kasulatan. Do you know that this is our manual? Alam po ba natin na ito yung manual natin? In order for you to work properly, in order for this thing to work properly, naglalagay po ang gumawa nito ng manual. Para pag may troubleshoot, basahin yung manual. Tama po ba? Same holds true with the Word of God. Kinakailangan po natin ito for our own personal benefit. Sabi dito, for then, tingnan po natin, tuloy po natin. For then, you will make your way prosperous. Sino po ba gusto mag-prosper? Ang prosperity po, hindi lamang po sa pera. Ulitin ko po. Kasi instinct sa tao, pag sinabing prosperity, pera agad. Amen? Prosperity pertains to all areas of our lives. Amen? Kahit mayaman ka physically, financially, if you are poor naman sa isang area ng buhay mo, you cannot enjoy your treasure. Amen? Hindi mo ma-enjoy yung pera mo. Di po ba? Nagkukwentuhan nga po kami ni Brother Mike kasi yung pinakamay-ari daw nung company nila, napakaraming bodyguard. Bakit po? Mayaman eh. Tama po ba? Takot lumabas mag-isa. Bakit? Kasi anytime baka may kukuha sa kanya. Amen? Hindi masyadong na-enjoy. Kung wala na siyang security detail, hindi niya ma-enjoy lumabas mag-isa. Amen? Sabi dito,
For then you will make your way prosperous and then you will have good success. Ang sabi po rito mga kapatid, good success. Ibig sabihin, pag may good success, meron ding bad success. Alam po natin kung ano yung mga bad success. Tama po ba? But we are being encouraged by the Word of God that to meditate. Amen? Kailangan natin pag-usapan, kailangan natin i-meditate yung salita ng Diyos. Everything that we do it for the glory of God. Kailangan ba ito basahin natin all the time? Hindi po. Lahat ng ginagawa natin, kung nagtatrabaho ka man, o ano man ang ginagawa mo, but your focus, your attention, ay nakatuon pa rin sa ating Panginoon. That's part of meditation. Psalms 5 verse 11 to 12. But let all who take refuge in you be glad. Let them ever sing for joy. Spread your protection over them, that those who love your name may rejoice in you. Surely, Lord, you bless the righteous. You surround them with your favor as with a shield. Yung panghuli po natin, ito po yung binanggit ko po kanina. We are not saved for nothing. Amen? Nandun ka sa trabaho mo na yon because there's a mission na dapat mong gampanan. Ang mission po natin sa buhay, hindi lamang po magtrabaho, matulog, kumain. Amen? There's so much within. We are not saved just for the sake of being saved. We are saved to be an instrument so that others might be saved. Amen? Iniligtas ka ng Panginoon kasi instead of tayo po sana yung mapapahamak. Pero sa grace ng ating Panginoon, we are being saved so that others might be saved as well. Amen? So I encourage po ang bawat isa po sa atin sa ating workplace, be an encouragement. Amen? Nandun ka sa lugar mo for a purpose. Hindi naman lahat pinagkalooban to be a seaman. Tama po ba? Ilan po bang seaman ngayon? Si Brother Eric lang yata. Amen? Actually, pabalik na po si Brother Eric next week. Next week po ba? Amen. So I encourage po Brother Eric. Brother Eric, be an instrument, be an encouragement sa inyo pong workplace. Amen? Marami pong dapat gampanan. Amen? Hindi po tayo nagtatrabaho just for the sake of maka-earn ng money. Amen? Meron pong nais ipagawa ang Diyos sa buhay po ninyo. Amen? So be an encouragement po sa lugar po na yon. Amen? If God is telling us something, He won't leave us unattended. Kung may pinapagawa po ang Diyos sa atin, hindi ka po niya hahayaan. Kaya po meron nga pong, if we are lifting God up, minsan po nahihirapan po tayong i-lift ang Diyos pataas. Tama po ba? Especially if we are down. Tama po ba? So I encourage po ang bawat isa sa atin, the more we experience yung pong sa downfall ng buhay natin, mas doon po natin i-lift ang Diyos. Bakit po? Kasi sa pagtaas po natin sa Diyos, remember that, yakap-yakap tayo ng Panginoon, remember that God is carrying us. Amen po ba? Kaya the more na tinataas mo ang Diyos, kasama ka rin na itataas. Amen? So every time we experience those things, kaya nga sabi po ni Apostle Paul sa Philippians chapter 4, verse 4, rejoice in the Lord always. And again, I say, rejoice. Tama po ba? And remember that Apostle Paul ay wala po sa comfort zone during that time. Nasaan po siya? Nasa dungeon. Nakakulong. Nakatanikala. Pero sabi po ni Apostle Paul, rejoice in the Lord always. If God is for us, sabi po ng banal na kasulatan, then who can be against us? If God has given us the vision, He will provide, He will give us the provision. Amen po ba? Mayroon pong vision na binigay kay Nehemiah. Bago po siya umalis sa palace, dala-dala po niya yung provision.
na gagamitin po nila sa Jerusalem. May mission po tayo sa buhay po natin. May pinakita ang Diyos sa'yo. That means to say you have the vision and you have to trust God for the provision. Para sa ano po? Para magampanan po natin yung nais ng Diyos na matapos po natin. Amen? Let your light so shine before men. Sabi po dun sa Matthew chapter 5 verse 16. That you may see your good work, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. So be an encouragement, be a blessing to our workplace. Be a blessing to every place that God has placed for us. So kita po natin, regardless of how big or how small the light may be. Sabi doon, let your light shine. May ilaw ka po within. May ilaw po tayo within. Amen po ba? Kasi tayo po ang pinag-alagakan ng ilaw ng Diyos. When the Lord Jesus Christ ascended to heaven, ang sabi mo ng banal na kasulatan, sa atin po inilipat yung ilaw na yan. You are the light and salt of this world, sabi ng Panginoon. Kaya sa pagpasok mo sa iyong trabaho, sa pagpasok mo sa iyong business, you can declare that I am the light in this business. I am the light in this community of the same business. Amen? I am the light in this workplace. Amen? At ayaw po ng Panginoon, sabi po ng banal na kasulatan, na yung ilaw daw natin is itinatago natin. Tama po ba? May kausap po ba ako? Sometimes po kasi sa atin pong mananampalataya, ayaw natin na makita ng iba, amen, yung ilaw natin. Ibig sabihin, during Sunday lang tayo nagliliwanag. Pero the whole week, ayaw natin ipakita. Bakit? Ayaw natin kutsain, maaari ng kapwa natin. Ayaw nating ma-persecute tayo. Amen? Ayaw natin masabihan tayo ng ayaw natin. Amen? That's why minsan, itinatago po natin yung liwanag po natin. But we are being encouraged by the Word of God to let our light shine. Pakisabi po sa iyong katabi, magningning ka. Amen? Huwag mo itago ang ilaw mo. Amen? Sabi mo, huwag mo itago ang iliwanag mo. Amen? So, sa umaga pong ito, I hope po na meron po tayong nakuha. Amen po ba? Meron po ba tayong natutunan ngayong umagang ito? Amen? That meron pong binigay ang Diyos sa bawat isa po sa atin. Aside from your mission, God has given us the anointing to fulfill the mission. Amen? May mission po ang Panginoon. Kasi kung wala na pong mission ng Diyos, di po ba sa military, pag walang mission, di ba? Iba pinapauwi na. Kasi wala ka na kailangan gawin eh. O, magpahinga ka for how many, certain period of time. Bakit? Walang mission. As long as you have the mission, nandun ka. Ginagawa mo. Tama po ba? Ganon din po ang Panginoon sa atin. As long as you have the mission, mananatili ka na buhay. Amen? Pero pag wala ng mission ng Diyos at hindi mo ginawa yung mission mo, hindi mo ginagawa yung mission mo, maaring pwede na tayong kunin ng Panginoon. Amen po ba? Kung ayaw mo na sa mission mo, di po ba sa military, pag ayaw na nila, anong sinasabi nila? Awol po yata yan, absence without leave. Tama po ba? So kung ayaw mo na sa mission mo, amen, pwede ka nang kunin ng Panginoon. Sino po bang may ayaw sa mission? Sino po bang gustong kunin ng Panginoon? Huwag mo na ngayon. Amen? Marami pa po tayong kailangang gawin. Amen po ba? Amen? Tayo pong lahat ay tumayo and be a blessing to others. Amen? Yung pinakita ko po kanina na can we just present ulit, Brother Henry? Yan pa po yung dinidiscover nila kung meron pa bang same po ng tulad natin na meron pong life on those galaxies. Amen? On those universe na sinasabi po nila.
Astronomers are still searching or researching. Amen? Kung meron pa bang life form sa mga lugar na yan. Ang nais po ng Diyos sa atin, and just want to encourage po ang bawat isa sa atin, that we have to be thankful. Amen? Magpasalamat tayo sa Panginoon kasi nandiyan ka pa, buhay ka pa. Amen po ba? Despite dun sa mga kakulangan natin, still, He is gracious. Unlike po sa Old Testament, sabi doon, pag nagkasala, very dangerous. Bakit? Anytime pwede kunin na sila agad ng Diyos. Anytime pwede na silang mamatay. But, thank be to God sa atin pong panahon ngayon that sometimes katigasan ng ulo natin, still, He is gracious, waiting na bumalik tayo sa Diyos. Amen? Dito po sa pinakita ko po kanina na Milky Way Galaxy, hindi mo mga makita yung solar system doon. Pero sabi ng astronomers, nandun tayo sa lower part, dun sa bandang lower right part ng Milky Way Galaxy na yan. Nakikita ba natin yung sarili natin doon? Hindi. Because that is our God. The vastness of God. The greatness of God that sometimes we neglect to worship Him. We neglect to do yung mission ng Diyos sa atin. Amen po ba? Na-recognize po ba natin, na-i-imagine ba natin yung lugar natin sa universe? Kung titignan mo sa universe, we are nothing. Tama po ba? Sa lugar natin, ay sa lugar ng Milky Way Galaxy, makikita mo ang solar system natin, baliwala. Hindi mo nga makita nun, not a single dot. Pero sabi po ng banal na kasulatan sa John 3:16, di po ba very familiar? For God so loved you that He gave His only Son. Amen. Sabi doon, whoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Amen. Inalayan tayo ng buhay ng Panginoon. Balikan ko po doon po sa Psalms chapter 8. Napakagandang salita ng ating Diyos. Psalms chapter 8 verse 3. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have ordained. At sabi po ng banal na kasulatan sa ibang part ng Bible, God placed them and He know them by name. This is the anumang planet yan. This is the anumang solar system yan. Alam ng Diyos, yun pong bawat isa na nilagay niya. And imagine yourself, inalayan ka ng buhay. The vastness of God, amen, and yet, ito ang Diyos nagpakumbaba sa harapan natin. Tama po ba? In order for us to have life, makasama niya. Pwede naman ang Diyos putulin na lang yung lipin ng tao during that time eh. Tama po ba? At mag-create na lang ulit ng panibago. Dahil sa pagkakasala ng tao. Pero hindi niya po ginawa. Bakit po? Sa pagmamahal niya. Dun sa nilikha niya. And among His creation, amen, tao lang po ang kinuha niya at ginamitan niya ng kamay. Kaya special po ang tao sa Diyos. Amen po ba? Pakisabi sa kapwa mo, special ka. Amen? Special po tayo sa harapan ng Diyos. Kasi kamay po niya ang ginamit. Samantalang, doon sa ibang creation niya, salita niya ang ginamit. Let there be, let there be, let there be. Pero pagdating sa'yo, handpick ka ng Diyos. First hand. Amen po ba? Kaya ang buhay po natin, hindi baliwala. Kaya mapalad po tayo nakakilala sa Panginoon eh. Unlike po yung unbeliever, alam nila, desperado na, wala na pag-asa. Anong ginagawa? Kinikitil ang buhay. Kung nalaman lang nila how important they are, hindi po nila gagawin yon. Amen po ba? So let us bow and come to the presence of God this morning.
Can we sing this song? When I look into your holiness, we want to worship God this morning. And let's meditate the message of this song. And Brother Henrik, pakilagay po yung atin pong lyrics. Huwag po nating intindihin yung kapwa po natin sa tabi natin. Ikaw lang atang Diyos ngayong umagang ito. And let's come before His presence this morning. God is a holy God. So sometimes tayo po'y nagkakasala and yet yung kabanalan ng Diyos ay hindi nababawasan para sa iyo at para sa akin. Amen? When I look into your holiness, when I gaze into your loveliness, when all things that surround become shadows in the light
let this be a song, not just a song, but a prayer to God. Especially po if you are one na alam mong may ruin walls sa buhay mo. Merong maaring sa aspect ng relationship, sa aspect ng spiritual life mo, sa aspect ng in any aspect. But the most very special aspect po ng buhay natin is our spiritual life. If our spiritual life is ruined, broken walls, yung altar po natin is broken before God. As we will sing to Him this song again, surrender to Him everything. Surrender to God all your pains, all your disappointments, all your anxieties, all your heavy ladens. He said, "Come to me, all you who have heavy ladens, and I will give you rest." And when we will say to God, "You are the reason that I live," huwag po natin tong maging awit lang. Let this be the cry of our hearts. Lord, you are the reason that I live. That whatever happens into this world, whatever happens, Lord, I will say, you are the reason that I live. Ikaw po, Diyos, ang dahilan kung ba't ako nabubuhay sa mundong ito. At ang buhay ko ay sa iyo. Let's sing this song again that comes from our hearts. As we close our eyes, look into His holiness, not in our physical eyes, but in your spiritual eyes. Look unto Jesus. Let's focus our eyes, let's focus our minds to Jesus. For what He has done, for His goodness, for His beauty, for His holiness, for His majesty. When I find the joy of reaching your heart, when my will becomes enthroned in your love, when all things that surround become shadows in the light of you. Oh, say to God, I worship you. I worship you. Lord, we worship you with all our hearts, with all our soul, with all our mind, with all our strength, oh God. We worship you for who you are, not just by what you have done to us. We worship you, oh God, in the beauty of your holiness. Jesus, I worship yes, oh God, we worship you. the reason I live Is to worship you, only you. I worship you. come on, lift your voice to Him as you say to God, Lord, I worship you. I worship you, Jesus. I worship you, oh God. The reason I live is to worship you.
with a voice, let all the people who have voices, let your voices be heard by God. I worship you. The reason I live is to worship you. I worship you. I worship you. The reason I live is to worship you. I worship you. I worship you. The reason I live is to worship For the last time, say to God, I worship you. I worship you. The reason I live is to worship you. The reason I live is to worship you. The reason I live is to worship you. as we stand here in His presence, let's check our hearts. Let's check our lives. Are we living really for God? Is He the reason that we live? Siya po ba talaga yung rason kung bakit tayo nabubuhay? Para sa Kanya po ba talaga ang buhay na to? We should live for Him, through Him, and in Him.
Hindi po sa atin ang buhay na to. Ito po ay pahiram lamang sa atin ng Diyos. Hindi po natin pag-aari ang ating mga anak, ang ating asawa, o kung sino mang tao sa paligid natin. Dahil sila ay pag-aari ng Diyos, pinahiram lang po sa atin ng Diyos. Even our very own lives. What are we doing in this life? Ang ginagawa po ba natin ay yung gusto natin? Yung makakapagpasaya sa atin? Makakapagbigay ng ginhawa sa atin? Or at the end of the day, you will always asking, Lord, nagawa ko po ba yung kalooban mo sa araw na ito? Napaluguran po ba kita? Nagawa ko po ba yung layunin mo sa akin sa araw na ito? Church, it's time to go back to our first love to God. Stop playing in your Christian life. Let's stop playing in our Christian life. We'll never know kung ano po ang pwedeng mangyari bukas sa mga darating na araw. At paulit-ulit nating naririnig, Jesus will come back very soon. Don't let our lives be deceived ng mundong ito. Sa napakarami niyang ino-offer sa atin. It's time to rebuild our own altar, our walls na naruin ng kaaway. Nasaan po yung desire natin ngayon? Nasaan yung satisfaction ng puso natin? Nasa Panginoon pa po ba? Ano po yung nakakapag-satisfy sa puso natin ngayon? Ano po yung hinahanap ng puso mo ngayon? May emptiness ba sa puso mo po? Meron bang hindi mo alam na hindi mo matagpuan kahit saan, kahit kanino? Kasi maaari pong yung place na yan, tanging para sa Diyos lang. He is the only one can fill that space in your heart that no one and nothing in this world will ever do. I believe God is calling His church to go back to Him. Hindi po basihan na nasa Panginoon tayo dahil uma-attend tayo ng church. Hindi basihan na nasa Panginoon tayo dahil may ministry ka. Hindi basihan na okay tayo kay Lord, okay tayo yung relationship natin sa Holy Spirit.
Kasi, hindi ka lumalampas ng linggo na hindi pumupunta sa church. It's just a result of having a good relationship with God. Pero ang tanong po, at the end of the day, where is our hearts? Nasaan po ang puso natin? Nasaan yung totoong yung pagmamahal na meron tayo? Sabi nga po, pwede nating dayain ng ibang tao, pero ang sarili po natin at ang Diyos, hindi natin madadaya. Kasi we know where we are. We know the status of our lives, the status of our hearts. And if now you are broken, if now you're not okay, alam po ni Lord yun. Alam po ni Lord lahat ng kalagayan ng puso natin. But right now, He wants the true love. Katulad po na narinig natin kay Pastor Alvin kanina, di ba? Tanging tayo lamang pong tao ang binigyan ni Lord ng freedom to choose. Freedom to say no, to say yes. Freedom na ibigay sa Panginoon yung puso natin, yung pagmamahal natin, or hindi. But this time, I believe God is looking not only to our faith, but also for our love to Him. Yung pwede po nating sabihin na, Lord, mawala man ang lahat sa mundong ito, wag lang ang presensya mo. Katulad po ng iyak ni David, di ba? Sabi niya, nung nagkasala siya sa Panginoon, ano po yung naging dalangin ng puso niya? Cast me not away from thy presence, O God, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. Maybe there is a hidden sin into our lives, kaya may ruin yung walls natin, ruin yung altars natin. God is faithful into His word. He said in 1 John 1:9, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our iniquities. Alam niyo po ba tanging nakakapagpalayo sa atin sa Panginoon? Walang iba po kundi ang kasalanan. If there is hidden sin into our lives, kahit humagulgol tayo ng maghapon dito, kahit na sumayaw tayo, umawit tayo, sumigaw tayo sa Panginoon, but if there is a hidden sin into our lives, ayun po ang magbibigay ng distance sa Panginoon sa atin. God is sanctifying His bride. God is purifying His bride. Dahil hindi po siya babalik sa bride niya na may spot, may blemish, may wrinkle. And we are part of that bride. Kung hindi po natin itatama yung buhay natin ngayon, tomorrow might be too late. Later might be too late.
That's why this morning po, tell it to yourself, I am for God. This life is for God. Hindi na po pwedeng bukas hanggang Sabado sa mundo ako. When we decide today na para sa Diyos ako, everyday po para sa Diyos tayo. Hindi pwedeng linggo lang tayo Kristiyano. Pagdating ng Lunes hanggang Sabado, makamundo tayo. Church, wake up! There is stirring in the Spirit. Meron pong awakening na ginagawa ang Diyos ngayon sa kanyang iglesia. And God wants us to be part of it. Huwag kang manood lang. Huwag kang taga-masid lang. Huwag kang taga-object or taga-criticize lang. Hindi po yun yung role natin. Go back to your first love. To the lover of your soul. Hindi ko po magagawa para sa inyo yan. Hindi nyo yan magagawa sa akin, para sa akin. It's a personal decision today. At hindi po yan matatapos ngayon. It will be a daily step. A daily act of surrender to God. A daily act of dying to self.
comfort. Yes, comfort my people, says your God. Speak comfort to Jerusalem and cry out to her that her warfare is ended, that her iniquity is pardoned. For she has received from the Lord's hand double for all her sins. The voice of one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord. Make straight in the desert a highway for our God. Every valley shall be exalted, and every mountain and hill brought low. The crooked places shall be made straight, and the rough places smooth. The glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together, for the mouth of the Lord has spoken. Amen, amen, church. Let's prepare the way of the Lord. Let's make our way straight. Let every crooked place be made straight. Every rough places be smooth. For the glory of the Lord is coming. The glory of the Lord will be revealed, and all flesh will see it together. The mouth of the Lord has spoken. Can we just stand up in His presence this day? We just allow the Holy Spirit to move as He wants. Hindi po natin binabaks ang Holy Spirit sa program natin. Because we are His church. Amen po. Let's declare the name of God here in this place. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest Himself. Sing Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest Himself. Tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Oh, your glory, God. Your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Oh, let every faith, oh God, be stirred up this morning as we believe, oh God, that you will do something great. Oh, Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest Himself. Oh, Yahweh.
Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Oh, let's sing Yahweh. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Oh, lift your voice. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. If you worship, he will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you sing him, he will manifest himself. If you worship, he will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you sing him, he will manifest himself. Oh, yes, God. As we worship you, manifest If you yourself, worship, he God. will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you sing him, he will manifest himself. If you worship, he will manifest himself. He will manifest himself. If you sing him, he will manifest himself. Yahweh, manifest himself. Jireh, Rapha, manifest himself. Manifest himself. Yahweh, manifest himself. Jireh, yes, God. Rapha, will manifest himself. Yahweh, Jireh, will manifest himself. Rapha, will manifest himself. Will manifest himself. Yahweh, will manifest himself. Jireh, will manifest himself. Rapha, will manifest himself. Will manifest himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. For the last time, call on his name. Oh, Yahweh. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself.
for you will manifest yourself, oh God, in our midst, oh God, as you have said, God, as you have promised, oh God. Yes, Lord, your glory will be revealed. The glory of God shall be revealed, and all flesh shall see it together, oh God. Lord, all the flesh will see your glory, oh God. And thank you, oh Father God. Thank you, Abba Father, for calling each one of us, oh God, Lord, to be a vessel of your glory. Thank you for sanctifying, for purifying each and every one of us today, oh God, because, Lord, you are preparing us to cater your glory, to be, oh God, the vessel of your glory, oh God. Yes, oh God, yes, oh God. Thank you, oh God, Holy Spirit. Thank you for your conviction, oh God. Thank you for speaking to each and every one of us this morning, oh God. Yes, oh Lord, yes, oh God. Yes, thank you, Father God, for your word that heaven and earth shall pass away. Yes, oh God, but your word will remain forever. That's why, oh God, Lord, we will continue, oh God, Lord, to honor you, to worship you, and to glorify your holy, mighty, awesome, wonderful name alone, oh Jesus. Oh, thank you, Holy Spirit. We reverence your presence here in this place. Thank you, oh God, for ministering to each and every one of us this morning. Thank you, oh God, for ministering in our soul, in our spirit, and even into our physical body. We receive and we claim by faith what you have given to us this morning, oh God. Thank you, oh Father God. Thank you, wonderful Jesus. Thank you, oh Holy Spirit, for your presence. We just love to be with you. We just love to be here in your presence, God. For nothing else in this world can replace this kind of presence you have into our lives. Help us, Lord, to know you more, to love you more, to walk with you, oh God, in every day of our lives. To walk in your righteousness, in your purity, in your holiness. That whatever time, whatever day you will come, oh Jesus, you will find our faith to you alone. You will find, oh God, our love for you, oh Jesus. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. As part of our worship po, can we have our tithes, our offering, our pledges, our giving to Him? Because even in giving, it's also a part of our worship. Every time we hear already, ano po yung ibibigay natin, di ba? Our tithes, our offering to God.
I believe the Lord had already spoken into our hearts. And if we honor Him as God, if we honor Him as our Yahweh, as the great I am, we will give the best for Him. We will give what is due to Him. And this morning po, I believe as the Holy Spirit moving in our midst, minister to each and every one of us. I believe na yung mga puso po natin is like a good soil, a good ground, that every words that have been planted into our hearts, it will grow and it will nourish, it will bear fruit. Maging ganun din po sa ating pagbibigay sa Panginoon. That as we give unto our God, as we heard the word of God in our midst this morning, never niya po tayong iiwanan ni pababayaan. Never siyang magkukulang sa atin in our finances. As we seek Him first, His kingdom and His righteousness, everything will be added unto us. For He said that all our needs ay alam po ng Diyos Ama. Amen? He knows exactly what we need, na kahit hindi pa po tayo magsalita, alam na po ng ating Diyos. That's how special we are sa harap niya po. That's how we are loved by God. Kaya po, this morning, as we will give our tithes, our offering, our pledges, or kung ano pa man po yung pinangako natin sa Panginoon, makita po ni Lord yung puso natin na cheerfully giving our best to God. And even as we put those monetary blessings po sa envelope, sabi nga po, in everything that we do, let it be all for the glory of God. Sa paglagay po natin sa offering bag, let it give glory to our God. Amen? That in everything that we do, let it honor and give glory to our God. Amen. Amen. Magte-testify lang po si Sister Tess for what the Lord had done sa kanya pong finances. If you know the truth will set us free. Malaya na ba tayo ngayon? Tatanggapin na ba natin ang kalayaan? Napakabuti ng Diyos sa ating buhay. Nagpapasalamat ako sa Panginoon sa mga hindi nakakaalam. Tulad po ni Hope, dumanas po ako ng ganong pagsubok. Pero salamat sa Panginoon, nandito ako muli, nakakatayo. Nagpapasalamat sa Panginoon at nakapagpapatuloy. Last Sunday po, dahil doon sa mga pagsubok na naranasan ko, pero sa biyaya ng Panginoon, patuloy pa rin ako. May bumili po sa akin ng papaya, 100 pesos. Sabi ko sa Lord, salamat, mamayang gabi, may pagkain na kami, may maibibili na ako ng pansaing. At nagsimba kami ni Angel. Pero nung Sunday, bigayan na, sabi ng Holy Spirit sa puso ko, akin yan. Sabi ko, Lord, okay ka lang? Ito lang ang pera ko, 100 pesos, pambili namin ng pagkain mamaya. Pero sumunod pa rin ako sa Panginoon dahil yun ang
nagsik sa puso ko. So inilagay ko yung 100 pesos na yun lang talaga ang pera ko. Nilagay ko doon sa envelope. Tapos, uwian na. Kumain kami, then hapon, hanggang alas 5 hanggang alas 6, wala akong pansahin kahit ano. Nahiya naman ako mangutang. Sabi ko, I am highly provided by God. I am highly favored by God. God will supply. Nagpray ako. And then, yung word na, seekly first the kingdom of God. Sinabi sa akin, dire-diretso revelation. So, wala akong ginawa kundi magpuri, magpasalamat sa Panginoon. Pero sa totoo lang, umiiyak ako. Kasi si Angel, kahit naluhaw, ayaw niyang kainin. Hindi siya sanay na walang pagkain. Laging ang gusto niya, kung ano yung gusto niya, masarap andyan, may naihahain. Alas 6 na ng gabi, wala pa rin kaming sinaing. Then, nagtaka ako. May pumunta sa aking kapitbahay. Sabi niya, Tess, hinog na yung papaya mo. Pwede ko bang bilhin? Sabi ko, sige po. Pero gabi na kayo Sabi kong ganon. Pero kinuha ko pa rin yon. After that, nung babayaran niya, binigyan ako ng 1,000. Dire-diretso ang pagkasabi ko na walang hiyaya na, ay ate, wala akong pera, wala akong panukli dyan. Sabi nung kapitbahay ko, sige lang, kunin mo lang. Panggastos mo, gamitin mo muna. Pag mayroon ka na, saka mo na lang ibigay. Nakangiti siya sa akin. So nagpasalamat ako sa Panginoon dahil may pera na ako. Pero umangal pa rin ako sa kanya, nagmurmur. Sabi ko, Lord, magbinigyan mo nga ako ng pera. Pero gabi na, sarado na ang tindahan. Tapos tahimik ako. Mayat maya, bumalik ulit yung kapitbahay ko na bumili ng papaya. May dala siyang spaghetti, pansit, fried chicken, bigas, at pera. Dinagdagan pa niya ako ulit ng pera. Sabi niya, dalhin, kunin mo muna to. Ha, ate, ang dami nito Sabi, kasi birthday ng apo ko, at saka hindi sa akin yan, pinabibigay ni Lord yan sa'yo. So nagpasalamat ako sa Panginoon at nagpuri sa Panginoon. Hindi niyo ba na, yung pagpapala, timala ng Lord. So, nagpipray ako, pa rin, diretso, dumating itong bagyo, maraming pasalamat ako sa Panginoon. Tapos, nangusap ang Lord sa akin. Sabihin mo yan. Dumating, at doon sa panalangin ko, sa pagdidevotion ko, bumalik yung vision ko. Bumalik yung pinakatagal-tagal kong hinintay na magkaroon ulit ako ng blessings kay Lord. Kasi may gift of vision ako, may gift of prophecy ko nangyayari, pero nawala. Lord, ang dinisay ng puso ko, Lord, gusto kong lumaya. I am free. At ang sabi ng Lord, sige, palalayain kita. I-testimony mo to. Sabi ko, hindi na ako, magtitestimony ako. Kaya hindi pa rin ako nakatulog, sabi ko, Lord, tulungan mo ko. So nag-text ako kay Pastora Sheik nang sabi ko, gusto kong manalangin ngayon sa offering, Pastor Sheik. Kasi hindi ako nakatulog, gustong ipatestimony ni Lord sa akin to. Uumpisahan ko sa Giplo Church. Kaya salamat sa Panginoon, na-realize ko, this church is highly provided by God. Amen! Sumagot kayo kung gusto niyo yung maranasan. This church is highly favored by God. Nakita nyo, tapos na tayo sa hirap, sa dusa, sa kahirapan, tapos na tayo, sabay tayo ngayong araw na to is a special day dahil pinalaya na tayo ng Panginoon sa hirap, dusa, sakit at karamdaman. Ang gusto ng Diyos ay hindi mahadlangan ang biyaya na nakalaan sa church na ito dahil ito mula't umpisa ay pinagpala ng church. Na-realize ko, daming pagsubok, tinagtad tayo ng pagsubok, pero ito, nakatayo pa rin tayo. Tulad ni Hope, ganun nang naging pagsubok sa church na to. Naranasan ko rin to, pero dito buhay pa tayo, nakakatayo pa rin tayo. Pero ang gusto ng Lord, mag-evangelize tayo. Nakikita natin ngayon kukunti, pero ang nakikita ko sa oras na ito, siksikan at madadagdagan pa to.
Yung may church doon na ipapatayo pa sa kabila na yan. At isang building doon na malayo. Yun ay natin, pasalamatan natin ang ating Panginoon dahil yun ay mangyayari. Ang church na to, dati maliit lang, di ba? Pinagpala ng Lord. Nag-drawing ako kay Pastora Estela, ito ang church na gustong ipagawa. Dahil may gift of faith siya, tinayuan nila ni Bishop nangyari. Maraming trials, sinabi ko hindi na sila naniwala. Pero ito ang paglaya. At kasabay ko, sabi ng Panginoon sa akin, malaya na ako. Kaya gusto ko rin yung kalayaan na pinagdaanan ko ng mga pagsubok na parang si Hope. Ganon din tayo. Kaya sabay-sabay tayo ngayong angkinin. Wala man tayong mabigay, parang sa akin na wala man tayong mabigay sa ngayon, i-claim natin na may maibibigay tayo. Hindi basta-basta yung ginawa ni Lord dahil nababad yan sa prayer, dahil hiningi natin. Hindi sinabi ni Pastor Rashik na mag-testimony ka, pero yung Holy Spirit ang nangusap sa akin. Kaya ngayon sabi ko, Lord, ano ba yung sikreto mo? O nga naman pala, no? Sa matagal na panahon, hindi mo kami iniwan ni Angel. Nagtanim ako, kaya may inani ako. Inano ko yung pangungusap ni Bishop noon nag-aral siya, magtanim ka para may anihin ka. Nagsik yun sa puso ko, pero hindi yun sa pera o anuman. Nagtanim ako ng papaya. Alam nyo, ngayon ko lang na-realize, kaya iyak na ako ng iyak kanina. Mula pandemic, doon pala kami binuhay ni Lord sa 2 papaya lang. Itik ito ng bunga at everyday may bumibili. Doon kami kumukuha ng aming pagkain. Hindi ako dumadaing, pero may time na parang hinang-hina ako na hindi na talagang wala akong makuhanan. Pero yung word na, I am highly provided by God, I am highly favored by God. Tapos sabihin mo, wala kang makain. Iyak na ako ng iyak doon, napakasakit. Dahil kung ano yung totoo, yun ang masakit. Pero if you know the truth will set us free. Will set you free. Pinananindigan ko, pinangatawanan ko na, Lord, ibabalik ko yung salita na yun sa iyo. Kasi anak mo ko, ipoprovide mo kung ano yung pangangailangan ko. Alam mo, wala akong ngayong maasahan. Ikaw lang pinagdidependehan ko. Nung sabihin ko yun kay Lord, binalik din ni Lord sa akin yung salita niya. Seek ye first the kingdom of God. Nga pala, Lord, I lost my first love, kaya pala ganito ang nangyari sa buhay ko. Pero ngayon, Lord, tatayo ako para sa'yo. At doon dumating yung vision. Kaya tayo manalangin sa ating bigay sa Panginoon. Surrender natin lahat-lahat ng iyon. Panginoon, patawarin niyo po kami, Panginoon, sa lahat ng aming mga nagawang kasalanan sa iyo, Lord. Patawarin niyo po kami, Panginoon, dahil hindi kami nagtapat sa iyo at patuloy na hindi nagtatapat sa iyo. Pero ngayon, Panginoon, salamat sa mga salita mo. Salamat sa mga pangako mo, Panginoon, na hindi mo kami iniwan, na hindi mo kami pinabayaan. Lahat ng meron kami, Panginoon, ay galing sa iyo, O Diyos, O God. Lahat ng aming tinatangkilik, maging ang aming lakas, O God, ay galing sa iyo. Lord, O God, ang gusto mo lamang ay sumunod kami sa iyo, Panginoon, O God, upang mapanatili, Panginoon, ang iyong mga pangako sa amin. Kailangan naming sumunod sa iyo at ito ang utos mo, Panginoon. Dalhin namin ang iyong ikapo. Subukan ka namin, Panginoon. Kaya sa oras na ito, Lord, susubukan ka namin, Ama. Ayaw namin maging ipokrita, O Lord. Gusto namin ng pagpapalang pinansyal, spiritual, emotional, Lord, O God. Naniniwala kami, Panginoon, na ibabalik mo po ito na ayon sa iyong kalooban na yun ang sabi mo, Panginoon, pag nagsumunod kami sa iyo, ibabalik mo po ito ng buong siksik, liglig at umaapaw pa. Lord, dalangin namin, Lord, na makamtam namin ito, na mangyari ito sa buhay namin, Panginoon, na kami lalaya, Panginoon, sa kagipitan, mga sakit karamdaman. Kaya lahat-lahat, Panginoon, sa oras na ito ay sinosurrender namin sa iyo, God. Pagpalain mo po ito, Panginoon, na ayon sa iyong kalooban. At turuan mo kami, Panginoon, na lagi, Panginoon, na mag-obey sa iyo, sumunod sa iyo, Panginoon. Marami pong salamat sa nakalaan at gagawin mong pagtulong at pagpapala sa amin.
Lord, oh God, nagkukumit kami sa iyo, Panginoon, na susunod na kami, Panginoon, sa iyo upang maramdaman namin, maisabuhay namin, Panginoon, na mangyari sa amin ang iyong pangako, Panginoon. Na kami, Panginoon, ay nilikha mo, Panginoon, para magtagumpay, hindi para maging talunan. Na kami nilikha mo para maging managana, Panginoon, hindi para magdusa. Tinatanggap namin, Panginoon, ang pangako na iyon, O Lord, O God. At Lord, tulungan mo kami na hindi ito mahadlangan ng kaaway, Panginoon. Kaya, Panginoon, O God, susunod kami sa iyo na ayon sa iyong kalooban. Mangyari ito, Panginoon, at maganap. Ang lahat ng plano mo sa amin ay aming pong tatanggapin. In Jesus' name, Amen. Miracles you move, such an easy thing for you to do. Your hand is moving right now. You are still showing up at the tomb of every Lazarus. Your voice is calling me out, and right now I know you're able. My God, come through again. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost the battle. No, you never lost the battle. I know, you never will. Everything's possible by the power of the Holy Ghost. New wind is blowing right now, breaking my heart is slow, taking over like a Jericho. My walls are all crashing down. Right now, I know you're able. My God, come through again. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. I know, you never will. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. I know, you never will. Never lost a battle. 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 You never will. Never will. Never lost a battle. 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 You never will. Never will. You never lost a battle. Never lost a battle. Never lost a battle. Never lost a battle. You never lost a battle. You never will. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. And I know, you never will. You can do all. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. And I know,
Praise. Amen. Dako po tayo sa ating announcement. So for our announcement po, yan po, simula po ang ating JBLU Oriental Mindoro Family Camp. Bukas na po yan, July 31 hanggang August 2 po. So mayroon pong mga from here po na pupunta po ng Mindoro para po mag-join po sa camp nila. And Youth Fellowship, every Saturday po yan ng 4 p.m. Sa mga youth po na hindi pa po nakaka-join, pwede po tayong makipag-coordinate or lumapit po kay Mai. Ito po si Mai yung naka-purple. Para po maka-join po tayo sa fellowship po nila every Saturday po. And ang ating DVBS po na may team po na Growing Up with Jesus, gaganapin po yan ngayong August 9 to 11. Every po yan, 9 a.m. hanggang 11 a.m. po ng yun nga po, umaga. And then dito lang po yan sa may church. And ito po yung mga level po. Sa level 1 po, 3 to 6 years old. Level 2, 7 to 9 years old. Level 3, 10 to 12 years old. And Speak Life po, every Monday po yan ng 7 p.m. live po sa ating Jesus Be Lifted Up Church na page. And ang Tinig ng Pag-asa po, every Tuesday and Thursday naman po, 7 p.m. And yung midweek service po natin, Wednesday po yan ng 7 p.m. Dito po yan sa church and wala po siyang live na live stream po every Wednesday. So, we encourage po yung mga makaka-join po, mag-join po dito every Wednesday po. And soaking po every Friday ng 7:30 p.m. So, ito po yung schedule po ng soaking po natin. Every first Friday po, worship team. Second Friday, yung mga men's po, father, young pro, and youth. So, lahat po yun ng mga kalalakihan po dito sa church. Third Friday, mga women's naman po, mga mothers, young pro, and youth. And fourth Friday po is kids. And pag fifth Friday po is general overnight prayer gathering. So lahat na po yun na as a whole po. And next po is yung ating spiritual feeding. Tuloy-tuloy pa rin po yan every Tuesdays ng 8 p.m. via Zoom po. And ito po yung ating online prayer gatherings. Fathers, Monday to Friday, 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday, 5 a.m. Pastors, Monday to Friday ng 5 a.m. At last but not the least po, wag po natin kalimutan na mag-like, follow, and subscribe po sa ating mga social media accounts. Sa Facebook po is Jesus Be Lifted Up Church and sa YouTube naman po is JBLU Church. So yun lamang po. Hello. Ito. Okay, praise God. So, ngayon naman po, i-welcome natin ang mga first-time visitors. So, pag natawag po ang pangalan ninyo, maaari po kayong pumunta dito at ipag-pray po kayo ni Pastor Alvin. Okay po, si Micaela Peñabella. Welcome po. Palakpakan naman natin si Micaela. Punta ka dito sa harap. And may isa pa po tayo, si Gretchen Aboliso. Andito pa po ba siya? Nasa labas po. Ayan po, si Gretchen, Sister Gretchen Aboliso. Palakpakan naman po natin, Sister Gretchen. Welcome po sa family ng Jesus Be Lifted Up Church. Amen. So tayo pong lahat ay tumayo before we close in our prayer sa ating pong huling pang-awit sa ating Panginoon. Can we just raise our hands sa ating pong kapatid na to? Amen. Let's pray. Heavenly Father, we thank you, God, sa pagkakataong ito na muli dinakon niyo, God, ang aming mga kapatid. Lord, although they are first time sa aming kalagitnaan, but still, oh God, we thank you dahil dinala niyo po sila sa lugar na ito. At salamat po, O Diyos, na hindi po aksidente kung bakit po sila naririto. Salamat po, God, ano man ang layunin mo sa pagpunta po nila rito. Lord, meet, O God, bawat pangangailangan po nila. Even the reason, O God, bakit po sila naparito. Salamat po na ikaw, Panginoon, ang kakatagpo ng bawat area ng kanilang buhay. Salamat po, O Diyos, na hindi po ito ang huli po naming pagkikita, hindi po ito ang huli po naming
pagsasama-sama, O God, because we want, O God, na sa darating pang panahon, Panginoon, makasama po namin sila sa pagpupuri at pagsamba po sa inyo. Salamat po, O God. They are a blessing, O God, sa lugar na to. At Lord, maging pagpapala din po kami, O God, sa mga taong dadalhin nyo pa sa lugar na ito, O God. We honor you, we glorify you, O God. This we ask in Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Sige po, tayo po muling umawit sa ating Panginoon. Let's give Him all the praise, all the glory, and honor. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His love, He has saved me. In His power, He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Hallelujah, hallelujah, Lord God. Oh, we worship you, Lord God. Patuloy ka naming sinasamba, Panginoon. Patuloy kami magpapasalamat, Panginoon. Magbibigay ng kataas-taasang papuri at pagsamba lamang. Tunay sa iyong pangalan, Lord God. At salamat, Panginoon, sa araw na ito, Lord God. Tunay na kami po ay napuspos ng iyong salita. Tunay po, Panginoon, na ang pagpapalang aming na-receive sa araw na ito, Lord God, ay sapat-sapat, Panginoon, upang aming magamit sa araw-araw ng aming buhay, Panginoon. At dalangin din namin, Panginoon, na patuloy niyo po kami bigyan ng kalakasan, ilaw, Panginoon, sa lahat ng aming mga nasasakupan, Panginoon. Tulad ng sinabi ng aming preacher, Panginoon, na hindi lang sa aming pamilya, kundi sa aming mga kapitbahay, o lahat ng aming nasasakupan, Panginoon. Gawin mo kaming asin at pagpapala, Panginoon. At sa umagang ito, Lord God, tunay ang iyong banal na Espiritu, Panginoon, at ang pag-ibig, kalakasan, at unity sa aming pamilya, ang aming babaunin, Lord God. At salamat, Panginoon, kung paano mo kami iningatan sa pagpunta namin sa lugar na ito. Ganon din ang pag-iingat mo, Panginoon, sa aming paglabas, Lord God. At gayon din ang mga nasa live streaming, Panginoon. Salamat, Panginoon, ng butil ng iyong salita, Panginoon, na kanilang natanggap, Panginoon. Ito po, Panginoon, ay magyayabong, Panginoon, at lalaki, Panginoon. At maraming salamat, Lord God. Tunay na ikaw lamang aming Diyos na dinadakila, pinapasalamatan sa aming buhay, Lord God. Maraming pong salamat, Panginoon, sa araw na ito. Pinupuri ka namin, Panginoon. Pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus.